Praise God. Good morning po sa bawat isa. It is good to be in the house of God. Amen po? Amen. So sa umaga pong ito, can we all stand up? Pwede po ba na humanap po tayo ng kapatid natin na let's just declare the goodness of God into their lives. Lapitan niyo po yung kapatid natin, tapos sabihin niyo po, you are blessed, you are favored, you are loved by God. Declare the greatness of God sa buhay po ng bawat isa. Amen. Sige po, can we just go around at let's declare to one another ang pagmamahal po ng Diyos, ang kabutihan ng Diyos, ang kadakilaan ng Diyos sa ating mga buhay. That indeed, today is the day that the Lord has made. We will rejoice and we will be glad here in His presence. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Good morning po, good morning sa bawat isa. Amen, praise God. Sige po, tayo po ay patuloy na umikot. Kamayan po natin ang ating mga kapatid. As we sing that song, ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y mangunguna. Habang may pag-ibig, magkaisa. Minsan pa po, patuloy po tayong umikot at kamayan natin ang ating mga kapatid. Ipadama po natin ang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y magmumuna. Habang may pag-ibig, magkaisa. Amen. Praise God. Pwede po ba nating itaas ang ating mga kamay sa ating Diyos at sabihin po natin, bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Minsan pa po, i-command natin ang ating mga katawan, ang ating kaluluwa to bless the Lord. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His soul for the last time. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Amen. Let's bless the Lord this morning. Come on, church. Let us be in a place of worship and thanksgiving to our living God. Let us welcome the Holy Spirit in this place. There's nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. You're our living hope.
Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence. Oh, Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence. Oh, Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Oh, yes, to God. Holy Spirit, you are welcome in this place. Let your glory fall in this room, oh Father. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord, for this day, for this beautiful day that you have given unto us. Thank you, Lord, for another chance to thank you for this life that you have given us. And Lord, as we worship you, as we receive your word this morning, Lord, open our hearts, open our spiritual ears, that we may be able to receive the word that you have prepared before us, that will change our lives forever, oh God. Cleanse our hearts from any iniquities, from sins, from any impurities, oh God, from any unrighteousness. Cleanse us, oh God, that you may fully live within us, oh God, and your word will be planted in the deepest hearts, in the deepest place of our hearts. Oh, we're excited, oh God. We're excited of what you're going to do in each and everyone's lives this morning and on the days to come. We thank you, O God. Kayo ang siyang nagpre-prepare, O God, sa taong gagamitin mo na maghahayag ng iyong salita. You are the one who will bless her, O God. That only your word will be spoken from her mouth. Your words of blessings, the word that will change our lives forever, O God. We thank you, O God, and we give glory to your name. Oh, hallelujah. We praise you. We magnify your holy name. And to you alone be all the glory and honor and thanksgiving. In Jesus' mighty name we pray. And everybody says, Amen. Come on, church, let's give God the best clap offering. And let us shout hallelujah to our living God. We praise you, oh God. We praise you. We praise you. Amen. Good morning! Muli pa, pwede po ba nating tapikin ang ating katabi? Sabi mo, good morning! Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa at pati po ay nasa ating likuran. Batiin po natin ng isang magandang umaga. Amen? Amen. Sa umaga pong ito, sabi po sa salita ng ating Panginoon, na kapag tayo po ay nagpupuri sa ating Diyos na buhay, siya po ay nasa ating kalagitnaan. Amen? Tayo po ba ay excited na magpuri sa ating Diyos? Tayo po ba ay excited nang maranasan ng kanyang presensya sa umaga pong ito? Lahat nga po ng excited, tumaas ang kamay. At sumigaw ng hallelujah!
Ay, umawit sa Diyos. Open our eyes, Lord. We want to see you. Open our hearts, Lord. We want to know you. Open our ears, Lord. We need to hear you. So Jesus, Jesus be revealed. Jesus be revealed. Say, lift up your voice and sing. Open the gates, Lord, reveal your glory. Open the nations, establish your kingdom. Open the heavens, pour out your spirit. Jesus be revealed. Jesus be revealed. Sing, Jesus be revealed. Jesus be revealed. God is here. God is here. God is here. God is here. He is able. We draw near to see Jesus face to face. God is here. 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 He is faithful. We draw near to see Jesus. Oh, Jesus, be revealed. Sing, oh, oh, say, oh. Come on, praise the name of Jesus. Gates, open the gates, Lord. Reveal your glory. Open the nation. Open the nations. Establish your kingdom. Open the heavens. Pour out your spirit. Jesus, Jesus be revealed. Jesus be revealed. Jesus be revealed. Say, God is here. God is here. God is here. God is here. He is able. We draw near to see Jesus face to face. Say, God is here. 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 He is faithful. We draw near to see Jesus. Sing it again. God is here. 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 He is able. We draw near to see Jesus face to face. God is here. God is here. God is here. He is faithful. We draw near to see Jesus. Oh, Jesus, we're oh, oh, oh. Lift up your voice and say, holy, we cry, holy, hallelujah, God is here. Come on, church, let's declare, sing holy, holy, we cry, holy, hallelujah, God is here. Sing holy, holy, we cry, holy.
sa buhay. Ibigay natin ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa ating Diyos. Hey! Hey! Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. All the treasure turn to ashes in the light of you. Oh, we will sing as we're singing. Holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Every tribe will see your glory. Every nation will bow, every nation bow before you. All the treasures turn to ashes in the light of you. Oh, as we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you, yes, Lord, you are worthy. Come on, people of God, sing praise it. Praise it, glory, honor, and strength. Unto our God, unto our God. Your matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe, say, praise it, glory, honor, and strength. Unto our God, unto our God, Unto our God. your matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe, sing, hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey yo, hey yo. Once again, we will sing every tribe. Every tribe will sing your glory. Lord, every nation will bow before you. Every nation bow before you. All the treasure turn to ashes in the light of you. Oh, as we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Come on, praise the name. Praise, glory, honor, and strength unto our God. Say, Unto our God. your matchless, endless love on this is praise, glory, honor, and strength unto our God. Unto our God, your matchless, endless love unrestrained. This is our God. With every trial, say, hey yo, hey yo, hey yo, ah. We will say, hey yo, hey yo, hey yo, ah. We will say, hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey yo, hey yo. So there is no one like our God. Come on, let's declare. There is no one like our Sabihin mo God. sa Panginoon, there is no one. There is no one like our God. There is no one like our God. Wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, O Diyos. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. Wala'y sama kanimo, O Diyos. Wala'y sama kanimo, O Diyos. Awan ka pa dama ko, Diyos. Awan ka pa dama ko, Diyos. Waray din suga
you, our God. Your matchless, endless, love unrestrained. This is our God. With every trial, say, hey, oh, hey, oh, hey, oh, ah. Hey, oh, hey, oh, hey. Come on, lift up your praise unto the Lord. Shout your praise. Hey, oh, hey, oh, hey. Oh, sing it loud. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, ah. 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 Come on, praise the name of Jesus. Continue to lift His name. Oh, there is no one like you, Lord. There is no one like you. Oh, we praise you, Lord. Oh, it's so good to be in your presence, God. Oh, we thank you, Jesus. Oh, we thank you, Lord. We praise your name. Lord, patuloy ka naming pinupuri sa umaga pong ito. Tuning o Diyos na wala kang katulad sa aming mga buhay, Panginoon. For you are worthy. You are worthy of all the praises and glory of your people. Lord, muli, kami lumalapit sa iyo ng buong puso, Panginoon. Giving you the highest praise. Giving you the highest worship. At ito pong mga awitin na ito, Panginoon, ay maging mabamong sumyo sa iyong trono, Panginoon. As we continue to worship you, as we continue to lift your name on high, we will declare that you are worthy. You are worthy. All the saints and angels, they bow before your throne, and all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you worthy of it all. Kananamitan natin ating Diyos. You worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. And all the saints and angels, they bow before your throne, and all the elders cast their crowns before the Lamb of God. So Lord, you are worthy, you are worthy of it all. Yes, Lord, you are worthy of it all. Oh, you are worthy, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Oh, we will sing it once again. All the saints and all the saints and angels, we will bow before you, your throne, and all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all.
Sing day and night. Come on, let your worship. Day and night, night and day, let incense arise. Sing day and night, day and night, night and day, let incense arise. Oh yes, Lord. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, oh let your worship arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, they will worship you. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name. Come on, let's declare. Lift up your name. Lift up the name of Jesus. All thrones and dominion, all powers and positions. To your name stands the crown. Oh Lord, your name is above. Your name is the highest. Your name is the great. Your name stands above all thrones, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, holy, our creation cry, holy, you are lifted high. Sing holy, holy forever. Your people sing holy to the King of Kings. Oh, you will always be, you will always be. Sing Lord, you are holy. Come on, let's declare holy forever. And the angels cry, oh, sing holy, all creation. Holy, you are lifted high. Sing holy, holy. Tell me why. Holy, come on, let your worship, let your worship. Your people sing. Holy, the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Your name, we will sing. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name, Jesus.
dominion, all power and position. Your name stands. Sing it again. Sing it again. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominion, all powers and position. Your name stands above them all, and the angels cry. Come on, worship the name of Jesus. Oh, yes. Come on, church. Listen, hear your people sing. Oh, oh yes, to the King of Kings. You will always be holy forever. Come on, sing a love song to our Lord. Our angels surround. Come on, cry out to Him. Ang Diyos ay nasa ating kalagitnaan. He is moving in our midst. He is touching every heart of His people. Hear your people sing. To the King of Kings. Holy, you will always be. Once again, Lord, hear your people sing. Hear your people sing. Oh, hear your people sing. Of Kings. Holy, you will always be. Holy forever. For the last time, church, can we give Him the highest worship that we can give? Hear your people sing. Holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy forever. Oh, yes, you are. You are holy, Lord. Lord, there is no one like you. Your name is the highest. Your name is the greatest. Come on, people of God. Shout your praise. Shout your worship. And give Him the highest praises and glory that you deserve. Oh, yeah, Lord, we thank you for your presence this morning. Glory to your name, oh Lord. Oh, yes, oh Jesus. Oh, yes, Father. Oh, thank you, Jesus. Panginoon, maraming salamat na ang iyong presensya ay aming nararanasan, Panginoon. Lord, alam namin na ngayon pa lang
kumikilos ka na sa aming mga buhay, Panginoon. Thank you for embracing us with your presence. Ano man yung bumabagabag sa aming mga buhay, sa aming mga puso, Panginoon. Ano mang kabigatan ang meron kami, Panginoon. In your presence. Lahat ng ito, O Diyos, ay magiging magaan dahil sa iyo. Because of your love. Because of your grace. Lord, this morning, muli kami ay narito. Nagpapakumbaba sa iyong harapan, Panginoon. Inaamin namin na wala kaming magagawa kung wala ka, Panginoon. Kaya muli, kausapin mo ang bawat anak mo na narito. Maging kasama namin sa online, Panginoon. Lord, handa kaming magpaturo sa iyo. Bigyan mo ang bawat isa ng teachable heart, na malambot na puso, Panginoon. Tatanggapin yung mga salita sa umaga pong ito. Hindi kami lalabas sa lugar na ito, Panginoon, na hindi namin natatanggap ay yung mga salita, your Rhema word in our lives. We thank you for your presence this morning. Tunay nga, Panginoon, that you are a holy God. And there is no one like you. And there is no other name like Jesus. We thank you for your presence. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Jesus. Once again, we will give you the highest praise and the highest worship that you deserve. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise. Yan. Praise the Lord. Amen. Napakasarap, no? Na purihin ng Diyos, no? Sabi, katulad nga sinabi sa Bible, no? We will worship Him in the beauty of His holiness. For our God is a holy God. Amen. Praise God. Sa oras na ito, bago tayo mag-aral ng salita ng Diyos, no? Excited ako sa umagang ito. Ipag-pray muna natin ang ating mga kids. Yan, ang ating mga talented na mga kabataan na bata pa lamang ay nagpapagamit na sa ating Panginoon, no? At ito ay napakahalaga dahil ang sabi nga sa Bible that we must train up a child in the way they should go, and when they are old, they will not depart from it, no? Yung kanila pong ginagawa, it is just, ano lang po yan, ano? Yung training sa kanila. At alam natin na sa kanilang paglaki, no? Ito ay magpapatuloy. Sila'y gagamitin ng ating Panginoon for the glory of God. Amen? Praise the Lord. Kaya ito natin ang ating mga kamay sa mga batang ito. Hallelujah. Lord, hallelujah. Salamat po, Diyos, sa pagkakapili niyo at pagkakatawag sa mga batang ito, Panginoon. Hindi aksidente na ang mga batang ito ay nadala niyo, Diyos. Lord, hallelujah, sa inyong bahay, sambahan, Panginoon. At sa kanilang murang kaisipan, Panginoon, ay naroon, O Diyos, ang pagnanais, Panginoon, na magamit nyo for your glory alone. Father, seal them with the power of your blood, O Lord. Hallelujah. Hayaan niyo po yung divine protection ay patuloy na nilang maranasan, Panginoon. Yes, O Lord, encapsulate them with your power, with your glory, O God. At hayaan niyo, Panginoon, na sa kanilang paglaki, Lord, ang lahat ng kanilang naririnig, Panginoon, hallelujah, sa tahanan yung ito, Lord, alam namin ito po ay naitatanim. At sa kanilang paglaki, ito ang kanilang magiging gabay, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, O Lord. Father, ngayon pa lamang we declare that only your plan and will be done over their lives in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father God, sa kanila pong Sunday school,
Samahan niyo po sila. Hayaan niyo, Panginoon, na kahit nagko-color lamang sila, nagsusulat lamang sila, pero dahil ito ay para sa inyo, as you have said, in everything we do, we must do it all for your glory alone. Father, hayaan niyo po, Panginoon, na tunay nga na maranasan kanila ang yakap niyo, Panginoon, ay patuloy nilang maranasan sa lahat ng activities na kanila pong ginagawa. Salamat. Into your hands, we entrust their life, O God. Maging ang kanila pong magiging guro sa umagang ito. Give her the wisdom, the knowledge, and understanding. At hayaan niyo, Panginoon, hallelujah, na sa pamagitan ng kanyang buhay, makita ng mga batang ito ang liwanag na nanggagaling sa inyo. Salamat, salamat. Maging ang room na kanila pong gagamitin, Lord, we sealed it with your most precious blood, and no weapon of the enemy can enter in that room in the name of Jesus. Only your presence will manifest in that room in Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Lord. We give you all the glory, the honor, the praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Oh, dahan-dahan. Praise the Lord. Yan. Amen. Sige, umano na po tayo sa ating yan. Handa po ba ang lahat? Excited po ba ang lahat? Amen? Ako po, excited po ako ngayon dahil kahapon lang po nabanggit ni Bishop na ako yung mag-share ngayon. Dahil dapat po ay si Pastor Gab, dahil nga po last week ay nandito siya, at sinabi nga na siya muna mag-share para ngayon, no? At by next week na raw ako. Kaya, praise God, dahil kapag sundalo ka, kailangan lagi kang handa. Amen? No? Kaya ano sabihin niyo sa akin, walang tanggi, no? Dahil alam naman natin, di naman tayo ang naroon na sabi nga ay nagtuturo. Ginagamit lang tayo bilang vessel, at it is an opportunity to be used as a vessel of our Lord Jesus Christ. At praise God, kagabi nga po, no, dahil nagkaroon pa tayo ng worship symposium, medyo ginabi na po kami, pagka uwi ko po, tsaka lang ako nag-prepare, no, nag-prepare ako. At alam niyo, hanggang alas 11, yung piniprepare ko, no, inilagay ko na nga po dun sa messenger account ko kasi yung ang tawag dito, outline, dahil kailangan ipasa ko kay Brother Hendrix para doon sa ating, sa ating pong, tawag dito, yan, PowerPoint, no? Praise the Lord, dahil kaninang umaga, no? Alas 5 ng umaga, natulog po ako, mag-aalas 12 na, at kaninang umaga, alas 5, ginising ako ng Panginoon, no? At praise the Lord, dahil, siyempre, marami pa rin naman akong gagawin. Asikasuhin ko pa si nanay ko. Pero alam niyo po ba, yung pong ginawa kong lesson, o yung ginawa kong teaching, pinabago ni Lord. Pinabago na Lord, no? At naroon na, talaga ang dami niyang pinifeed na mga word niya. At yung pong ginawa ko na teaching, na ginawa ko pa hanggang alas 11, ay binago niya, no? Pinapalitan niya. At ngayon po ay naroon na nakakatuwa po dahil ginagawa ko po lang po ito, bless na ako, no? Kaya alam ko po may gagawin ng Diyos sa umaga pong ito. Amen? No? At purihin ang ating Panginoon. Sa oras na ito, handa na po ba tayo? Amen? Amen? Yan. Parang ang hina kasi ng amen, parang hindi handa. Ang isang handa ay laging masigla, no? Praise the Lord. Sa pagkakataon na ito, sa buwan na ito ng July, ang ating tema ay matatagpuan sa Matthew chapter 7, verse 12. Amen. No? At ito po yung tinatawag na Golden Rule. Basahin po natin lahat, tumayo tayong lahat. Yan. Thank you, Lord. Sabi po dito, therefore, sabay-sabay po natin basahin. Therefore, all things whatsoever you would that men should do to you, do you even so to them, for this is the law and the prophets. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Tayo po lahat ay makakaupo na, no? Makikita po natin,
na ang mga talata pong ito ay naroon po na tinaguriang golden rule, no? At kapag sinabing golden, pag narinig nyo golden o gold, ano yung nakukuha nyo kaagad? Ha? Precious, no? Napakahalaga, no? Kaya makikita po natin na sabi nga itong talatang ito ay naroon na sinabing golden rule dahil napakahalaga ng talatang ito na nais ng Diyos na ito ay atin pong maranasan. Maranasan yung kahalagahan nito. Naalala ko po, nung ako po ay grade 1, no? Itong golden rule na ito, although hindi sinabi ng teacher namin, si Miss Melad, Miss pala, no? Hindi siya nakapag-asawa, pero ilang po kami magkakapatid na dumaan sa kanya, no? Siya yung teacher namin ng grade 1. Alam niyo po, lagi niyang binabanggit itong talatang ito, no? Yung golden rule. Ang pagkakaano pa nga doon, do unto others what you would like others do unto you, no? Ganun kasimple. Pero araw-araw, finifeed niya yun sa amin, no? Pinasasabi niya yun sa amin, pinadideclare niya sa amin itong talatang ito, no po? Na sabi nga ay tinaguri ang golden rules, no? Kaya sabi nga po, ito ay kabisado namin, grade 1 pa lang. Do unto others what you would like others do unto you, no? That is the golden rule. At purihin ang Diyos sapagkat sa pagkakataon na ito, bilang mananampalataya ng ating Panginoon, nais niya na hindi lamang natin ito makabisa. Amen? Hindi lang natin ito makabisa, hindi lamang na ito marinig natin, no? Hindi lamang ito makita natin. Ang nais ng ating Panginoon, maikapamuhay natin. Amen? No? Sabi nga faith without work is dead, no? Baliwala kahit na kabisado pa natin itong golden rule na ito kung hindi natin ito maipapamuhay. Tingnan po natin dito sa aklat ng Lucas, Kapitulo 10, talatang 25 to 28. No? Pinakita po sa akin ng Panginoon itong talatang ito na talagang nagpo-prove na kailangan talaga ito ay gawin. No? Ito ay ipamuhay. Ang sabi dito, Luke chapter 10, verse 25 to 28. Yan. Isang dalubhasa sa kautosang Hudyo ang lumapit kay Jesus upang siya'y subukin. No? Nadalubhasa daw ito, matalino ito. Sa kautusan, no? Ang sabi ganon, Guro, ano ang dapat kong gawin upang magkaroon ako ng buhay na walang hanggan? Tanong niya, no? Naroon daw po yung sabi niya, ano yung dapat niyang gawin? Dahil dalubhasa siya, alam niya yung mga salita ng Diyos, no? At ito'y pinatunayan niya sa ating Panginoong Jesus. 26, sumagot si Jesus, ano ba ang nakasulat sa kautusan? Ano ba ang nababasa mo roon? No? Ang sabi dito, 27, sumagot ng lalaki, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong lakas at buong pag-iisip. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Amen. Sabi ni Jesus, tama ang sagot mo. Gawin mo yan at makakamit ka ng buhay na walang hanggan. Amen. No? Purihin ng Diyos. Makikita natin, kabisado nung dalubhasa na yon. No? Kabisado niya yung salita ng Diyos, yung pangako ng Diyos, no? Na para magkaroon ng buhay na walang hanggan, mahalin mo ang Diyos, ibigin mo ang Diyos ng tao sa puso, no? At makikita natin doon sa pangalawa, mahalin mo yung kapwa, gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Dito papasok yung do unto others what you would like others do unto you, no? Dahil naroon na sabi nga ay magagawa mo yung nais ng ating Panginoon sa ating kapwa kung naroon na matututunan nating mahalin yung ating mga sarili, no? Kaya makikita po natin dito, no? Ito ay paalala, no? Ito ay isang paalala ng ating Panginoon na ang ating mga natututunan every Sunday, no?
ay naroon po na sabi nga na isang ating Panginoon, hindi lamang basta nababasa natin. Hindi lamang basta kabisado natin katulad nung dalubhasa na yon, no, na lumapit sa ating Panginoon. At ang nakakalungkot nga po sa paglapit niya sa ating Panginoon, ang naging motibo niya ay, ano yon? Ano yung sabi doon? Doon sa 25. Ang naging motibo niya ay, ayan, tignan mo, upang siya'y subukin. Kaya alam niyo po, alam po ng Diyos yung motibo ng bawat isa sa atin sa umaga pong ito. No? Alam niya yung motive natin. Kita niya yung mga puso natin. No? Kita niya yung motibo mo. Bakit ka umattend sa umagang ito? Bakit ka nagpunta dito? Kasi sinundo ako eh. Wala akong magawa. Kailangan umattend ako kasi sinundo ako. Kasi nakakahiya naman eh. Kung naroon na hindi ako a-attend, hindi nila ako makikita. Baka i-follow up ako. No? Ano yung motibo natin? Bakit tayo narito? Ano po ang motibo natin? Tayo ba ay katulad ng taong yon, ng dalubhasa na yon, na ang kanyang motibo ay para subukin ang ating Panginoong Jesus? Hayaan po natin na sa umagang ito, ang maging motibo natin ay sambahin ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. Amen? Kapag po ang motibo natin ay ang sambahin siya, no? Sa Espiritu at katotohanan, alam niyo po, iba po ang inyong mararamdaman. There is excitement, no? There is excitement kapag ito yung motibo natin, no? Kapag ito yung motibo natin, no? Katulad nga nung sinabi doon sa worship symposium, na minsan naroon na ang service ay halimbawa 9 to 11, ganon. Alas 9 na, yung iba hindi pa mag-umpisa. Ang reason nila, bakit? Wala pang tao eh, tayo-tayo pa lang eh. Bakit? Sino ba ang sasambahin natin? Tandaan natin, if we set forth our time, no? Para sa ating Panginoon, tandaan natin, naroon siya. Ganon katapat ang ating Panginoon. Katulad po ng don't watch everyday na ginagawa, no? Alam niyo po, kapag po sinabi nating alas 5, no? Kailangan alas 5, naroon na tayo. Bakit? Kasi ang kadate natin, si Lord. No? Si Lord ang kadate natin. Hindi yung kapwa nating habi nga, magkikita-kita lang tayo, magkakaisa lamang tayo, pero sa presensya ng ating Panginoon. Kaya ang ating kadate, kapag tayo don't watch, kapag tayo ay naroon na, sabi nga, umaattend ng Sunday service, lagi natin tatandaan, ang ating kadate dito ay ang hari ng mga hari, ang Panginoon ng mga Panginoon. Amen! Palapakan natin ang ating Panginoon. Amen! No? Siya yung ating kadate dito, hindi yung kung sino pa man. No po? Kaya, ang nais ng ating Panginoon, una, check our motive. I-check natin ang ating motibo. Bago tayo umalis ng ating mga bahay. Ano ba yung motibo ko, Lord? Bakit ako pupunta sa church? No? Katulad po ng lalaking yon. Ang motibo niya ay para subukin ang ating Panginoong Jesus. At sa pagkakataon na yon, makikita natin na yung dalubhasang yon, alam niya ang salita ng Diyos. No? Kabisado niya. Dahil nung tanungin siya ng ating Panginoon, no? Hindi niya sinabing, teka po, kukunin ko muna yung scripture. Teka po, kukunin ko muna yung notebook ko. No? Dali-dali niyang sinabi. Kasi sabi ng Panginoon, ano ba yung nababasa mo? No? Ano ba yung naroon na nalalaman mo? Dali-dali niyang binigkas ang salita ng Diyos. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your might, and love your neighbor as you love yourself. At sa pagkakataon na ito, makikita natin ano ang sabi ng ating Panginoon. Gawin mo at ikaw ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sa pagkakataon na ito, ang nais ng ating Panginoon, ano man yung ating mga naririnig, yung ating mga napag-aaralan, ang pinakamahalaga, we put it into action. No?
naroon na ikinakapamuhay natin ang salita ng Diyos na ating natututunan. At ang sabi nga, kapag ito ay kinapamuhay natin, mararanasan natin yung kanyang himala. Mararanasan natin yung kanyang kapangyarihan. Di ba? Ano yung example ni Bishop Juby kahapon? No? About worship. Alam nyo, yung pong asawa niya na si Pastora Nina, siya yung naroon na ginamit ng Diyos para yung kantang Sumigaw sa Galak, no? Ay naroon po na maipahayag. Pero alam niyo po, yung pagkakataon na yon, no? Nung ito po ay kanyang gawin, nung ito po ay ilagay ng Diyos sa kanyang puso, katulad ng sinabi ni Bishop Juby, siya ay sugatan. Naranasan po ni Pastora Nina na nagkasugat mula ulo hanggang talampakan parang kay Job. No? Talagang lumabas yung mga sugat-sugat sa kanya. Pero in spite of that, no, in spite ng kanyang kalagayan katulad ni Job, no, yung awit na yun lumabas sa kanyang bibig. Na ang sabi doon, sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos, no, ng may kalakasan. Yan, kagalakan. No? At ito po'y makikita rin natin sa Book of Psalms, sa mga awit. Na yung mga awit na yon, no, yung Word of God na yon ay inawit niya. At alam niyo po, ang awit na yon ay nagbigay ng malaking impact. No? Una sa JIL, kasi nasa JIL pa po kami noon. No? At naroon po hindi lamang yon, talagang kumalat. Kumbaga sa apoy kumalat. Dahil ito ay galing sa Diyos. At naranasan niya. Kung makikita nyo ngayon, ang kinis ng kanyang balat. No? After nun, talagang naroon po himala. Na yung, habi nga, yung mga naglalangib na yon nung pinatuyo ng Panginoon, parang, habi nga po ay, nabago yung kanyang balat. No po. Kaya makikita natin, na kapag ang salita ng Diyos ay hindi lang basta natin narinig, hindi lang basta natin nabasa, isinagawa natin, no? Hinakbangan natin, makikita natin, mararanasan natin ang himala ng ating Panginoon. Amen? Amen. Praise the Lord. Kaya sa oras na ito, no, ang sabi ganon, makikita po natin na yung dalubhasa na yon, na lumapit sa Panginoon na mayroong ibang motibo, ay gumawa pa ng na sabi nga ay, tinanong pa ang ating Panginoon, sino naman ang aking kapitbahay? No? Sino naman ang aking kapitbahay? Kaya kung babasahin po natin yung mga talatang iyon, kasunod yun yung The Good Samaritan. No? Yung The Good Samaritan, na kung saan dito ipinakita na mayroong isang tao na pumunta sa isang lugar, at sa pagpunta niya doon sa isang lugar, siya ay naroon nakasalubong ng mga magnanakaw. At hindi lang siya ninakawan, binugbog pa siya at iniwang halos patay. At makikita po natin, ang sabi nga, nung siya ay nakahandusay doon, sugatan, no, walang malay, ninakawan, no, mayroong 3 dumaan sa pagkakataon na yon. Una, ang priest, no? Ito yung naroon na parang kumbaga mga pare, mga saserdote. Ibig sabihin, ito yung nakakaalam ng mga salita ng Diyos, no? Mga nangangaral. Pero makikita natin, nung makita niya, yung nakahandusay na yon, ano ang ginawa? Lumihis ng daan. Hindi niya pinansin, no? Hindi niya pinansin. Pangalawa, mayroong dumaan at ang dumaan ay isang Levita. Ang Levita, kung titingnan natin, nasa lipi ng Israel. Ibig sabihin, kung titingnan natin sa ngayon, Kristiyano na. No? Pero ano rin ang ginawa noong taong yon, noong Levitang yon? Imbis na, sabi nga, dumiretso at bigyan ng tulong yung lalaki, hindi. Lumihis din ng daan. At ang pangatlong dumaan ay yung Samaritano. No? Kung titingnan po natin, nung kapanahunan na yon, ang Samaritano po ay naroon na sabi nga parang wala silang right, no,
naroon na, kasi kung titingnan po natin yung yung babaeng Samaritana na nakausap ng Panginoon dun sa well, no? Yung kumukuha ng tubig. Yung oras na lumabas yung Samaritana, yun yung oras na tanghaling tapat, walang tao. No? Walang tao, walang katao-tao, doon lang sila lumalabas. Kumbaga sila yung parang outcast sila. No? Kaya naghahanap sila ng oras para sila ay makalabas. Pero nagulat yung babaeng Samaritana ngayon dahil nung pumunta siya doon sa balon, nakita niya ang ating Panginoong Hesus. At nandoon na na-encounter niya ang kapangyarihan ng ating Panginoon. No? Kaya makikita natin na sa pagkakataon na yon, yun lamang ang tumulong doon sa lalaking yon na sugatan. No? At halos patay na, ninakawan. Ang sabi nga dito, most people only help other people when, number one, it's their friend or family. Karamihan daw, ang tumutulong lamang, ang tinutulungan natin kapag yon ay friend natin o kaya pamilya natin. No? O kaya naman, it's convenient for them. Convenient sa akin ngayon na tulungan ka, kaya tutulungan kita. At o kaya naman, nasa good mood ako. Gusto kong tumulong. No? O kaya naman po, naroon na sabi nga, they expect something in return. Tutulungan kita, pero babayaran mo ko. No? Yun yung mga, sabi nga po ay katangian ng ibang tao tungkol sa pagtulong sa ibang tao. No? Pero makikita po natin bakit pinahalagahan ng Panginoon yung love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your might. Ito po ay napakahalaga. Ang sabi nga, without doing the first thing na yung mahalin natin, matutunan natin una, mahalin ng Diyos ng buong puso, buong isip, buong kaluluwa, no? At buong lakas, hindi natin magagawa. We will not really have the ability to try the second part, to love others as we love ourselves. Hindi natin magagawa ng totohanan yan, do unto others what we would like others do unto us. So, no? Hindi natin yung magagawa. Ang mangyayari, makakatulong lang tayo sa mga taong gusto natin lang tulungan. Yung kaibigan natin, no? Hindi natin magagawang tulungan, hindi tayo makagawang maka-step doon sa mga taong hindi natin kilala. Katulad nung nangyari doon sa Levita at saka doon sa saserdote, no? Hindi natin magagawa yung ginawa nung Samaritana. Di ba? Naalala ko, isang example pa rin na nararanasan nila Bishop Juby dahil on the mission din sila, talagang pumupunta sila sa mga kamangyanan. Kung saan sila nakakarating. May mga ano pa nga po sila, no? May mga, minsan may mga activity sila, napupunta sila doon sa isang lugar, ang mga kasama nila, marunong maggupit ng buhok, no? Talagang halimbawa, yung mga bata, kapag ginather nila, pinaliliguan nila, no? Naroon na pinapalitan nila ng damit, ginugupitan nila ng buhok, no? Talagang inaayos nila. Ganun yung naroon na, sabi nga, yung burden, yung compassion, yung mission na inilagay ng Diyos sa kanilang mga puso. Kung saan sila nakakarating. No po? Kaya, ang sabi nga, naroon na magagawa lamang natin yung golden rule na yon ng totohanan. No? Nang walang, sabi nga ay, walang kinikilingan. Ano sabi dun sa ano? Dun sa walang kinikilingan. Yon, no? Kundi talagang lahat ay naroon na magagawa natin na we can do unto others talaga. Hindi yung do unto some lamang, kundi do unto others, no? Na sabi nga, if we strive to love God, we will gain the help of the Holy Spirit, which will help us to love other people. No? Kapag daw pala nag-strive tayo, na una gawin natin yung number 1. No? Ano yung number 1 na pinakamahalaga? Love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul, and with all your strength. No? Alam niyo nung ginagawa ko to, no, nung ini-inputan ako ni Lord ng mga verses na ito,
bigla ko naalala yung na yung mga series, yung buwan-buwan, di ba? Na meron tayong may tema na ibinibigay ang Lord kay Bishop, na sa loob ng isang buwan, talagang yun lamang ang ating minemeditate. Yun lamang yung ating talagang, sabi nga ay, pinag-aaralan. At marami tayong mga kapahayagan na natatanggap dahil lamang sa, halimbawa, sa isang verse na yon, no? At nandoon na, naalala ko, ibinigay na sa atin ng Diyos itong, yung commandment na ito, na love the Lord your God, di ba? Tapos naroon na ibinigay na rin na He is our exceeding great reward. Pinapaalala niya, lahat ng ginagawa natin para sa iba, ang Diyos ang gumaganti para sa atin. At sa pagkakataon na ito, itong buwan ng July, no, itong temang ito ay panahon na para umaksyon na tayo. No? Gumawa na tayo. Ikapamuhay na natin. Kaya nga sabi nga nun, do unto others what you would like others do unto you. May command na. Gawin. No? Gawin na, meron ng command ang nais ng ating Panginoon na gawin natin. No po? Kaya sa oras na ito, mayroong 5 bagay. No? At kung titignan natin, dito sa, di ba, yung sabi nga, most people only help other people when it's their friend or family, it's convenient for them, they are in good mood, they expect something in return. Pero kung titingnan natin ang Matthew chapter 5 verses 44 to 47, ang sabi nga nun, love your enemies. No, buksan natin Matthew chapter 5 verses 44 to 47, no? Kasama ito doon sa gagawan natin ng mabuti, doon sa paghahayagan natin ng pagpapala na galing sa ating Panginoon. Matthew chapter 5, Goy, verse 44 to 47. Yan. Sabi nga nun, but I say to you, love your enemies. No? Kaya hindi lamang pala friend, hindi lamang family ang dapat nating bigyan o naroon gawan ng kabutihan. No? Even our enemies. Bless those who curse you. Maging yung naroon na nagka-curse sa atin, bless them. Do good to those who hate you. No? Gumawa ka ng maganda doon sa nagagalit sa iyo. At ang sabi dito, and pray for those who spitefully use you and persecute you. No? Kasama yan doon sa others. Do unto others. Kasama yan. Na kailangan ay gawan natin ng mabuti. Pagsalitaan natin ng mabuti. No? Kaya, ang mga bagay na ito ay mangyayari lamang. Una, kapag natutunan nating mahalin ang Diyos with all our heart, with all our soul, with all our might, and with all our strength. Hindi natin to kaya. No? Dahil likas sa ating mga tao na kapag ikaw ay kinante, gusto mong gumante. No? Katulad nga doon sa Leviticus na pinag-aaralan natin na series sa midweek. No? Ang pamantayan ng tao, mata sa mata, ngipin sa ngipin. Talagang gumagante. Pero kapag pala tayo ay pinangunahan ng Santong Espiritu, even our enemies, we can bless them. No? Yung naroon na gumagawa sa atin ng hindi maganda, we can bless them. Alam niyo po, isang patotoo, ewan ko na, patotoo ko na to eh. Kahit po ako, nagulat ako. No? Dahil may time noon na namalengke kami sa Pasig, hindi pa namin alam noon na, ang tawag dito, mura din pala dito sa Sapote. Ang alam namin kasi sa Pasig lang dahil doon kami. Doon pa kami namamalengke ni Bishop. E nung pagkakataon na yon, kasama namin si Angel, no, maliit pa lang si Angel. Naiwan si Angel tsaka si Bishop doon sa sasakyan. Ako lang yung namalengke, no? Kasi ang hirap naman ng bit-bit mo yung bata na hindi ako natulungan ni Bishop, kundi nandun lang sila naghihintay. Sa pagkakataon na yon, nung ako'y matapos na mamalengke, no, pabalik na ako doon, papunta na ako doon sa sasakyan, bit-bit ko, dalawang Alam niyo, maya-maya, meron parang humawak sa kamay ko, parang kinamayan lang ako, no? At nagulat po ako dahil nung bigla siyang tumakbo. Nang mapun ako, wala na yung bracelet ko. Talaga ang bilis, kumamay lang. Eh yung bracelet na yun, bigay po yun ng hipag ko, no? At nung siya ay aking isuot, hindi ko na matanggal.
No, hindi ko na siya matanggal. Kaya ang ginawa ko, parang pinambahay ko na siya. No? Hindi ko na siya tinatanggal, hindi ko na siya inaalis. Pero nung time na yon, talagang gulat na gulat ako. Parang kumamay lang na ganun sa kamay ko, dito sa braso kong ganun. Paglingon ko, biglang takbo. No? At nung makita ko wala yung aking bracelet, alam niyo po, sabi ko, God bless you! Nagulat ako doon sa sinabi ko. No? Samantalang, di ba, kapag may nagawang kang ganun, magagalit ka, no? Pwede mo sabihin, magdadakaw! No? Pero nung time na yun, nagulat ako dahil ang lumabas sa bibig ko, God bless you! Sabi kong ganon. Tapos biglang nag-utter ako ng prayer, Lord, hayaan niyo po na maging pagpapala sa kanya yung kinuhang yun. Makilala ka niya, Panginoon. Gumawa ka ng kaparaanan sa buhay niya. At nung pagkakataon po yun, dali-dali akong pumunta doon sa nung time na yun, may bracelet din si Angel na suot-suot. No? Bigla ko yung naalala, sabi ko, baka mamaya makita rin. No? At yun, sinabi ko na nga kay Bishop, sabi ko, nakuha yung aking parang kinamayan lang ako, pero biglang nawala na. No? Kaya sabi ko nga, kahit ako sa sarili ko, nagulat ako. Sabi ko, Lord, hindi ko pwedeng gawin nun sa sarili ko lang. Kasi una, ninakawan ako eh. Diba? Ninakawan ako eh. Pero salamat, sapagkat dahil sa inyong Santong Espiritu, imbis na curse, imbis na galit, ang lumabas sa aking bibig, no? Nakapag-utter pa ako ng blessing doon sa taong yon. And I know and I believe, may ginawa ang Diyos sa taong yon. Amen? May ginawa ang Diyos sa taong yon. No? Dahil ang sabi nga life and death is in the power of our tongue. And I release life to that man na nagnakaw ng bracelet na yon. Amen? No? Kaya, ang sabi nga ay, mangyayari lamang na talagang maisasagawa natin yung do unto others if we experience the love of God. No? Kapag yung love talaga ng Panginoon ang naranasan natin, makikita po natin, magagawa natin ang totohanan, yung do unto others what we would like others do unto you. Amen? At dito sa sa Luke chapter 6:31, treat all like you want to be treated and more than what you treat as God has treated you. No? Parang ito rin yun sa Matthew chapter 7 verse 12 na do unto others. Yan. And just as you want men to do to you, you also do to them likewise. No? Kaano po ito ng naroon na verse natin ngayon. At ito po yung ating pong tatalakayin ngayon. What to do unto others. Ano yung dapat nating gawin? No? Bilang mananampalataya na tayo, bilang naranasan natin yung pag-ibig ng ating Panginoon. No? Sino dito yung nakaranas talaga ng pag-ibig ng Panginoon? Taas ang kamay. Amen. No? Dahil makikita natin tayo na makasalanan, no? Na tayo'y pinatawad ng Panginoon, binago yung buhay natin, no? Yung grasya niya talagang nararanasan natin, no? Kaya hindi magiging dahilan para itong command na ito ng Panginoon ay hindi natin magawa. Meron lamang 5 bagay, no? Yan. What to do unto others, no? Ibig sabihin, what to do to obey golden rules, no? Ang unang-una daw, shed your own hearts in order to do unto others. No? Nandoon daw na sabi nga ay, kailangan daw maalis yung ating mga hurts, yung ating mga, sabi nga ay, naranasan sa ating mga buhay. Nobody has the perfect life. Walang isa man sa atin ang mayroong perfectong buhay, no? The hearts of life can harden and make us, causing us to only look out for ourselves, no? Kaya yung iba nagkakaroon sila ng selfishness, no? Yung pagiging makasarili dahil mayroon silang naranasang sakit sa kanilang buhay. No? Yung kanilang mga pinagdaanan, no? Yung mga pinagdaanan nila. Kung paano sila tinrato nung sila'y maliit, no? Naroon na, sabi nga ay, ito yung nagkakaroon ng epekto, no?
ng epekto sa buhay ng tao. Meron nga yung parang pinagbubuntis pa lang, di ba? Tapos galit na galit yung kasi unexpected yung pregnancy niya, na ang gagawin niya, pipilitin niya tong i-abort, no? Pero hindi nangyari, nagtuloy. Nagkakaroon yun ng epekto, no? Nagkakaroon yun ng epekto dun sa bata. Unknowingly, yung mga hurts na yon, no? Yung mga nararanasan, no? Yung mga naranasan nating failures, yung mga naranasan nating sakit na ginawa ng ating kapwa, ng ating mahal sa buhay, ng ating kaibigan, meron niyang effect sa atin. Kaya ano nangyayari, no? Nandoon na yung sakit na yon ay nagtutuloy-tuloy o kumbaga nagpapaulit-ulit lamang, no? Nagpapaulit-ulit lamang. Kaya minsan imbis na naroon nagawan mo na magandang isang tao, no? Ay dahil nga doon sa naranasan mong hurt na yon, hindi mo siya magawa ng maganda. Ang nangyayari pa, naloloko mo pa siya, no? Paulit-ulit, cycle yon. Pero ang sabi nga, unang-unang dapat nating gawin, we must shed our hearts. No, yung hearts na yon, yung tinutukoy, yung mga sakit na ating nandoon na naranasan. It will, habi nga po dito, yan. Ang dapat daw po natin gawin ay gawin natin yung 1 Peter chapter 5 verses 6 to 7. Ano sabi doon? 1 Peter chapter 5 verses 6 to 7. Therefore, humble yourselves under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Kailangan daw po ay una magpakumbaba tayo sa ating Panginoon, no? Naroon na aminin natin na yung sakit na yon na ating nararamdaman, no? Na ating naranasan ay talagang nagkakaroon ng epekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Minsan nagiging anxiety, nagiging depression, no? Hindi mo na alam kung ano yung nangyayari sa iyo, no? At ang sabi sa verse 7, casting all your cares upon Him, for He cares for you. No? Yun daw pong paraan para ma-shed natin o maalis natin yung mga hurts na yon, no, sa ating mga puso, sa ating mga buhay, ay i-cast natin. No? Cast all your care upon Him. Ilagak natin, ibaba natin, isuko natin sa ating Panginoon. No? Dahil ayaw ng Panginoon na magpatuloy tayo diyan sa cycle na yan. No? Sa cycle na yan ng hurts na kung saan dahil sa hurt na naranasan mo, nagbibigay ka rin ng sakit sa iyong kapwa. Paulit-ulit, no? Paulit-ulit. Po. Kaya makikita natin, no? Habi nga po, ang isang dapat na gawin natin, we must cast all our cares, no? Yung mga pagkakamali natin, no? Tandaan natin, yung nakaraan, hindi na naman natin pwedeng balikan eh. Ang magagawa lang natin, magpakumbaba tayo sa Panginoon, isuko natin ito lahat, no? Isuko natin lahat ito. At makikita natin, kapag ginawa natin to, ang sabi ng Panginoon, He cares for you. Gagawa ang Diyos ng himala. Gagawa ang Diyos ng paraan, no? Naalala ko yung patotoo ng isang nanay, no? Doon po sa, na merong isang nanay, nung siya ay ma-born again, no? Nung siya ay ma-born again, syempre, dati hindi pa siya, nung hindi pa siya born again, talagang naroon yung yung treatment niya sa kanyang mga anak, hindi tama, no? Mayroong favoritism, kaya ang nangyari, imbis na magkaroon ng pagkakaisa yung kanyang mga anak, alam nyo, lalong nagkawatak-watak, nagpataasan, no? Dahil doon sa naranasan. At nung siya ay ma-born again, nung siya ay makakilala sa Panginoon, maranasan niya yung pag-ibig ng Panginoon, yung pagbabago ng Panginoon sa kanyang buhay. Alam niyo po, una, nagpakumbaba siya, humingi siya ng tawad. Hiningi niya ng tawad yung lahat ng pagkakamali na nagawa niya sa kanyang mga anak. No? At pagkatapos po nito, naroon na humingi din siya ng tawad dun sa kanyang mga anak. Alam niyo po, dun sa kanyang hakbang na ginawa, naging paraan yun para ang kanyang buong sambahayan ay makakilala sa ating Panginoon. Amen? No? Kaya makikita natin na first of all, ano man yung mga natatago na yan, no? Ano man yung mga naranasan natin, yung mga parang bangungot, sinasabi ng iba, parang bangungot, na lagi nagpapaalala sa kanila, cast it all, no?
Cast all our cares unto Him, for He cares for us. Ayaw ng Panginoon na lagi kang may takot sa puso mo. Ayaw ng Panginoon na para bang naroon na lagi kang may anxiety, meron kang depression, no? Cast all our cares unto Him, for He cares for us, no? He cares for us. Amen? Yun yung number 1. Yung number 1. Number 2, ang sabi dito, shed your self-centeredness, no? Shed your self-centeredness. At kapag po naroon daw po yun na talagang yung mga hurts na yun ay naiano natin, maging yung ating pagiging makasarili, no? Ay mai-shed natin o matatanggal natin. Put ourselves in the shoes of others. 1 Corinthians chapter 10 verse 24. Ano yung sabi doon sa 1 Corinthians chapter 10 verse 24? Yan. Let no one seek his own, but each one the other's well-being. Yun po, no? Kaya naroon daw po na hindi yung pansarili lamang lagi natin ang ating iisipin. Ang isipin natin ay yung para sa iba, no? At makikita po natin na kapag ganun po yung naroon na, sabi nga po, naging ano natin, makikita natin yung kakaibang pagkilos ng ating Panginoon, no? Yung kanyang pagpapala kung meron man. No po? Ako po nararanasan ko kapag meron pong burden na ibinigay sa akin. Halimbawa, may gusto akong tulungan, no? Wala naman talaga ako, wala naman akong pwedeng ipagmalaki, no? Wala akong naroon na pwedeng gamitin. Ang nagiging ano ko lang po ay nananalangin ako. Lord, gusto ko po siyang tulungan. Pero alam ko na ang tulong ay galing sa iyo. Magugulat po ako dahil biglang merong pagpapala na darating. At alam ko na kapag ang pagpapalang yun ay dumating, hindi yun para sa akin. Ito ay para doon sa iba. Ang ginagawa ko lang, inaalis ko na yung tithes and offering ko doon at ibinibigay ko na yung dapat ibigay doon sa dapat natulungan. Amen? No? Ang sabi nga noon, don't compare ourselves to others. It will keep our eyes on us. Compare yourself of today with the self of your yesterday. No? Ibig sabihin daw, naroon na wag natin i-compare yung sarili natin sa iba. I-compare natin yung sarili natin sa sarili mismo natin, no? Paanong comparison? Ano na ba ang buhay ko ngayon? No? Ano ba yung buhay ko nung nakaraan? No? Yung buhay ko na punong-puno ng bisyo, yung punong-puno ng pagsisinungaling, punong-puno ng hindi magagandang bagay. Ano na ngayon ang buhay ko? No? Yun yung comparison na nais ng ating Panginoon na gawin natin. Kung paano ang Diyos ay kumikilos sa ating mga buhay. Kung paano niya tayo binago. Mula kadiliman, papunta sa kaliwanagan. Na tayo ay binabago niya ng tunay. Amen? Praise the Lord. Shedding thoughts of yourself as much as possible and reflecting on what God is will keep you on the track of helping others. No? Kapag daw po naroon na inalis natin yung focus natin sa ating sarili, no? At ang ating daw binigyan ng halaga ay yung kung sino talaga ang Diyos na nagmahal sa atin, tumawag sa atin, pumili sa atin, bagamat tayo hindi karapat-dapat, no? At naroon makikita natin doon magfo-flow kung paano natin magagawa na talagang tumulong sa iba. Amen? At number 3. Yan. Remember Christ and your new life in Him. Yan. Remember Christ and your new life in Him. Ano ibig sabihin nito? Sa 1 Corinthians chapter 5 verse 17, no? Naroon daw ang sabi nga noon, if any man be in Christ, he is a new creation. No? All things had passed away, behold, all things becomes new. Alalahanin daw natin ang ating Panginoong Jesus at ang bagong buhay na ibinigay niya sa atin nang tayo ay magsuko ng buhay natin sa Kanya, tanggapin siya bilang Panginoon at tagapagligtas. No po? Naroon daw yung alalahanin natin na, Lord, salamat, no? Dati ganito ang buhay ko, pero ngayon, dahil ako'y binago nyo, ako'y pinagpala nyo, ako'y nagagamit nyo bilang pagpapala para sa iba. Amen? No? Ito daw po ay naroon na magbibigay sa atin ng, habi nga po, gawin natin, do unto others what you would like others do unto you. Lagi nating alalahanin na tayo ay bago ng nilalang
sa harap ng ating Panginoon. Kapag ito daw po ay naroon na lagi nating naalala, no, yung ginawa ng ating Panginoon, kung paano tayo binago, ito ang magbibigay sa atin ng lakas ng loob, no, na gawin yung dapat nating gawin para sa ating kapwa. Amen? Katulad halimbawa, yung mga example na ating naririnig, na dati-rati mahiyain ako, no? Hindi tayo naroon na makaharap sa tao. Pero dahil tayo ay binago ng ating Panginoon, no po, ginawa niya tayong bagong nilalang, nagkaroon tayo ng lakas ng loob na makapagbahagi, tumayo sa harapan ng tao kahit ano pa ang estado ng kanyang buhay. No po? Kaya naroon na ito po ay magbibigay sa atin ng, ng lakas ng loob to do unto others what we want others do unto us. No? Kaya, yan, because of His grace, I have a new chance to do better to others. No? Dahil daw sa biyaya ng ating Panginoon. Hindi dahil sa ating kalakasan para wala tayong maipagmalaki. Katulad nga nung sinabi sa Ephesians chapter 2, verse 8 and 9. Anong sabi doon? We have been saved through grace, no? We have been saved by grace, no? By faith we have been saved by grace through faith. Yan. For by grace you have been saved through faith and not of ourselves. It is the gift of God, no? Sa verse 9. Ang sabi doon, not of works, lest any man should boast. Na dahil lamang sa biyaya na ating natanggap sa ating Panginoon, tsaka kaya tayo nakakatulong, kaya natin nagagawa ang mabuti para sa iba. No, wala tayong maipagmamalaki. It is not by our might, nor by our power. It is only by the grace of God. Ito ay dahil lamang sa mayamang biyaya na ipinaranas sa atin at patuloy na pinararanas sa atin ng ating Panginoon. Amen? No? At ang number 4, yan. Para daw magawa natin yung golden rules na yon, ano? Ang number 4, ang napakahalaga, forgive others even when they don't ask for forgiveness. Forgive others even when they don't ask for forgiveness. Matthew chapter 18, verse 21 to 22. Basahin natin. Matthew chapter 18, verses 21 to 22. Ano ang sabi doon? Then Peter came to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me? Yan. And I forgive him up to 7 times? Sagot ni Lord. Jesus said to him, I do not say to you up to 7 times, but up to 70 times 7. No? Ang sabi dito, Panginoon, sabi ni Pedro sa ating Panginoong Yesus, yung nagkakamali sa akin, ilang beses ko ba siya papapatawarin? Paulit-ulit yung pagkakasalang ginagawa niya sa akin. 7 beses ko ba siyang patatawarin? Sumagot ang ating Panginoong Yesus, hindi lang 7 beses. 70 times 7. Kung gagamitin natin yung calculator natin, 70 times 7, ilan? Ha? 70 times 7. Ha? 490 times. No? 490 times. Kung nakakapitong beses pa lang siya nagkamali sa'yo, kailangan pa pala hanggang, pero alam niyo, sabi dito, nagulat din ako dito sabi na noon, 70 times 70 equals 490 is the numerical value of the biblical Hebrew word, tamim. Ito pala daw 490 ay biblical numerical value sa Hebrew word ng tamim. No? Pag sinabi palang tamim, ang numerical value nito ay 490. Na ang ibig sabihin naman ng tamim ay, which means complete, perfect, finish. Yung pala yung ibig sabihin nun. Kaya ang sinasabi ng ating Panginoon, yung sa pagpapatawad na kailangan natin gawin ay base doon sa complete works
na ginawa ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. No? Hindi base doon sa naranasan mong sakit. Hindi base doon sa ginawang pagkakasala ng kapwa mo sa iyo. Hindi natin doon ibabase yung pagpapatawad na kailangan nating i-release. Kaya sinabi ng Panginoon na 70 times 7. Ibig sabihin, kailangan ibase natin doon sa complete work, sa finished work na ginawa ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. No? A person who can't forgive will always live an imperfect and incomplete life that lacks a true understanding of the finished gracious work of the cross. Kapag hindi daw po natin natutunan na ang pagpapatawad ay base doon sa ginawa ng Diyos, no? Sa kakumpletuhan na ginawa ng Diyos doon sa krus ng Kalbaryo, tandaan natin, hindi tayo makakaranas ng tunay na kapayapaan. No? Pag nakikita natin yung taong yon na alam natin may ginawa sa atin, meron pa rin sisiklab sa puso mo. No? Meron pa rin naroon na, habi nga ay, manggugulo sa iyo. No? Kaya, ito yung sabi ng Panginoon, if we release forgiveness, release it 70 times 7. Ibig sabihin, release it according to the complete and finished work of our Lord doon sa krus ng Kalbaryo. Alam niyo po, isang example ng nakagawa po ng tunay na forgiveness according to the finished work of our Lord Jesus Christ on the cross of Calvary ay ang anak ni Pastor Tanchi. Yung kanyang anak na kung saan nilooban sila, no? Nagkataon noon, si Pastor Tanchi at ang kanyang asawa ay nagpunta ng Bible study. Naiwan ang kanyang mga anak doon sa kanilang bahay. At habang wala sila Pastor Tanchi, may magnanakaw na pumasok, no? Doon sa kanilang tahanan. Mayaman sila eh. At ang nakakalungkot doon, hindi lamang basta nagnakaw. Hinalay pa, no? Ni-rape pa yung kanyang anak na yon. At hindi lamang isa, pinagpasapasahan siya. Alam niyo, kung maano niyo po, pakinggan niyo yung testimony niya. No? Pero in spite of that, doon sa kanyang naranasan, alam niyo po, because of the true forgiveness na nanggagaling sa ating Panginoon, no? Naroon po na siya ay nag-release ng forgiveness. Hindi sila gumawa ng anumang hakbang. Hindi sila nagdemanda, kaya naman nila, no? Mayaman sila, meron silang mga katibayan, no? Dahil may mga CCTV sila. Pero hindi, because of the finished work na ginawa ng ating Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo at yun ang naranasan ng anak niya, she released forgiveness. At alam nyo, kahit na naranasan niya yun, hindi siya nahiya na ito'y sabihin. Bakit? Yung peace that passeth all understanding ay ibinigay ng Diyos sa kanya. At siya ngayon ay ginagamit mightily ng Panginoon para doon sa mga nakaranas nung ganung mga sitwasyon na ang kailangan nila ay yung complete forgiveness na nanggagaling sa ating Panginoon. Siya ngayon ay merong isang masaya at habi nga healthy family ngayon, no? Kasi yung iba, ang akala nila wala na silang pag-asa, sira na, ganun-ganun, hindi, no? The Lord can restore everything. He can make you whole kapag ang tunay na forgiveness ay naranasan nating i-release. No po? Kaya napakahalaga nun. No? Forgive others even when they don't ask for forgiveness. Bakit? Dahil alam natin na magiging dahilan yon para tayo ay, kapag hindi tayo nag-release ng forgiveness, yun ang magiging dahilan para ikaw ay, sabi nga ay matrap ng kaaway. No? Matrap ka ng kaaway. Kaya napakahalaga po ng tunay na forgiveness. At kapag ito po ay naranasan natin, alam niyo po, kahit ako po sa sarili ko, no, lagi ko nga sinasabi, na nung maranasan namin sa Mindoro, for 20 years, alam namin na ginawa namin ang lahat para sa Panginoon. We sacrificed everything, no, to do the works of the Lord. Tapos dumating sa punto, parang pinagbintangan ka,
kung ano-ano yung naroon. Pero sabi ko nga, iba talaga kapag forgiveness na nanggagaling sa ating Panginoon. No? Na ang sabi ko nga ay, every time na gusto kong magalit, gusto kong ipagtanggol yung sarili namin, gusto kong naroon na sabihin na alam ng Diyos yung aming mga ginawa. No. Sabi ka nga, naroon na, sabi nga, kapag gusto kong naroon na magkaroon ng hinanakit o ng galit, kapag ang nakita ko ay yung ginawa, yung finished work na ginawa ng ating Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo, ang nararamdaman ko, napapahiya ako sa sarili ko. Bakit? Yung ating nararanasan, niwala sa katiting nung naranasan ng ating Panginoong Hesus. Magmula nung pabuhat sa Kanya, magmula nung ilagay sa Kanya yung tinik, no, sa Kanyang ulo, na sabi nga ay lumabas yung Kanyang mga dugo, no? Naroon na sampalin siya, duran siya, no? Nung habang kinikerry niya yung cross, ano yung ginagawa sa Kanya? Inaano siya, ang tawag dito, nilalatigo siya, no? Tingnan natin doon sa yung palabas na Passion of the Cross, no? Kung titingnan natin, napakahirap, parang nanonood pa nga lang tayo, hindi na natin kaya eh. Di ba? Pero ang ating Panginoong Hesus, pagdating pa doon sa krus ng Kalbaryo, pinako na siya. Anong lumabas sa Kanya? Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Kapag ito po yung naroon na naranasan natin, alam nyo, sa lahat na nagkakamali sa atin, sa lahat ng may ginagawa sa atin, ang maire-release lang natin ay forgiveness. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. No? Kaya ito po ay napakahalaga. Para we can do, sabi nga, magawa natin yung mga dapat nating gawin para sa iba. Kapag ang tunay na pagpapatawad ay lumabas sa ating mga bibig, sa ating mga puso, marirelease tayo, no? At kung alam mo naman na ikaw ang nagkamali, Father, forgive me. Patawarin mo ako, Panginoon, no? Alam niyo po, may tinuro sa akin ng Panginoon. Every time na ako ay nasasaktan, every time na ako ay naroon, kasi tao lang tayo eh. Sabi ko nga doon sa leaders namin noon, tao lang ako, hindi ako robot. Pero kapag naroon na ang nakikita ko ay ang ginawa ng ating Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo, wala akong magawa. Kundi ang sabihin, Panginoon, patawarin niyo po ako. No? At ang isa sa katotohanan na inireveal niya sa akin, lagi nating nasasabi, laging pinaalala sa akin ng Panginoon yung Galatians 2:20, kasi ito yung unang verse na ibinigay sa akin. Senior sa akin noong parang nag-mentor sa akin, nung ako'y bago makakilala sa Panginoon. Siya po ay si Sister Alma. Nagtatrabaho siya sa DBP. Nagkataon noon na nag-working din ako, working student ako doon sa Alcon Laboratory. Iisa yung service na sinasakyan namin. Siya po ay naroon na sa ano siya Soldiers of Christ ba yun? No? Basta Christian din siya at nagkaroon siya ng burden sa akin na parang i-mentor ako. Nagbigay siya sa akin ng oras. Nakikita kami sa Kapitolyo, doon po malapit sa amin. Park po yon na ngayon ay Capitol Commons na. No? Pero noong time na yon talagang yun yung aming haven talaga na doon kami nagtatakbuhan, mga bata. Doon ako minimit ni Sister Alma. At ang unang-unang word, no, na ibinigay niya sa akin para i-memorize ko, para maitago ko sa aking puso ay ang Galatians 2:20. Ano sabi doon sa Galatians 2:20? I have been crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. No? Ito po yung unang-una. At every time na ipapaalala yun sa akin, every time na ako'y nasasaktan, no? Dahil siyempre may mga pangyayari minsan na kapag ito'y pinaalala na sa akin ng Panginoon, alam niyo po, ito yung nagdadala sa akin upang ako ay humingi ng tawad sa ating Panginoon. No? Ang nasasabi ko, Lord, nabubuhay na naman si ako.
Kaya ako nasasaktan kasi nabubuhay si ako. Tulungan niyo akong mamatay. No? Tulungan niyo akong mamatay katulad ng sinabi doon sa Galatians 2:20. Na ako'y kasama ng napako niyo doon sa krus ng Kalbaryo. Hindi na ako ang mabubuhay, kundi kayo na, Panginoon. No? Kaya alam niyo po, isang sign kapag lagi tayong nasasaktan, kapag emotionally lagi tayong na nadadali ng emotion na yan, ibig sabihin, buhay si ikaw. Ang nais ng Panginoon, mamatay tayo sa ating sarili. No? We must be dead to ourselves and let Christ live in us. Ang makita ay ang ating Panginoong Jesus. Alam niyo po, kapag na-meditate niyo yun, walang anumang circumstansya ang pwedeng magbigay ng sakit sa puso niyo. Amen? No? Walang anumang pagsubok ang pwedeng naroon na magpa-down sa inyo. Bakit? Dahil alam nyo, ang Kristo na nananahan sa inyo ay nagtagumpay na doon sa krus ng Kalbaryo. Amen? No? Kaya ito po yung napakahalaga. To do, yung sinabi ng Panginoon na do unto others what we would like others do unto us, learn to forgive. Forgive, no, others even when they don't ask for forgiveness. Dahil tayo rin po ang mahihirapan. Tayo rin ang naroon na, sabi nga ay, ikukulong nung unforgiveness na yon, no? Kaya napakahalaga po nito. At tandaan natin, yung forgiveness na sinasabi ng Panginoon, yung 70 times 70, 7 times 70, no? Sa number natin, 490. Pero kung titingnan natin, ang tunay na meaning pala nito, it is the numerical value ng tanim ng ibig sabihin ay perfect, complete, finish. Ibig pong sabihin, yung forgiveness that dapat nating i-release ay base sa complete and finished work of our Lord Jesus Christ and the Lord in the cross of Calvary. Amen? Kaya kung sa oras na ito, meron pang mga nakatago sa puso natin, no, na hindi natin talaga ma-release ang pagpapatawad, let the complete finished work of our Lord Jesus Christ ang naroon na dumaloy sa ating mga puso. At unang-unang makakalaya ay walang iba kundi ikaw. Hindi yung pinatatawad mo ang makakalaya, ikaw ang makakalaya. Kasi ang mga hindi nagpapatawan, sila yung nakakulong. Di ba? Sila yung nakakulong. Pero kapag ikaw ay naroon yung pagpapatawad, malayang-malaya ka. Amen? Hindi ka maluloko ng kaaway. No? Hindi ka niya madideceive, hindi ka niya naroon na kundi malayang-malaya ka. Bakit? Dahil yung puso, ang iyong kaisipan ay malinis sa harap ng ating Panginoon. Magmamanifest yung Philippians chapter 4 verse 8. Ano yung sabi sa Philippians chapter 4 verse 8? Tingnan natin. Goy. Philippians chapter 4 verse 8. Ito po yung kaisipan na mayroon ang may tunay na pagpapatawad sa kanyang puso. Ang sabi dito, finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. Amen? No? Ang pangit na bagay ay mabibigyan mo ng napakagandang kabuluhan. Amen? No? Halimbawa, merong pangyayari na no, dahil ang puso mo ay malinis, no, walang galit, walang sama ng loob, no, masasabi mo, ay, baka meron lang siyang pinagdadaanan. No? Kahit na ano yung marinig mo, no? Against you. Pero kapag ang ating puso, no, ay puno-puno ng kapayapaan, hindi yun magiging dahilan. Lagi kang makakaisip ng mga positive, no? Hindi ka magdudwell doon sa negative na narinig mo. Magdudwell ka doon sa positive. At kapag po ganoon, no, yung true, yung honest, no, yung habi nga, with good report, no, which are lovely, at naroon na sabi nga, anything that is praiseworthy, no,
ang lahat ay magbibigay ng kalwalhatian sa ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. At ang last, pinakamahalaga, ang sabi dito, number 5, Goy, number 5, doon sa ating sa outline. Yan. Basahin natin, sabay-sabay. Remember Christ again and again and again. No? Remember Christ again and again and again. Ang lagi daw po nating alalahanin ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Kasi siya yung ating example, no? Siya yung dapat maging modelo natin, no? Siya yung dapat na sinusundan natin, no? 'Di ba? Sabi nga sa Philippians chapter 2 verse 5 to 10, ang sabi dito, anong sabi sa Philippians chapter 2 verse 5 to 10? Tingnan natin. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who, being in the form of God, did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of bondservant and coming in the likeness of men. And being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Therefore, God also has highly exalted him and given him the name which is above every name, that at the name of Jesus, every knee should bow, and of those in heaven, and of those on earth, and of those under the earth. At sa 11, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Hallelujah. Kaya sabi nga, remember Christ again and again and again. Ano ibig sabihin nun? Lagi nating alalahanin ang ating Panginoong Yesus. We are existing here because of our Lord Jesus Christ. Siya yung ating buhay. Amen? Di ba may awit? Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig, na darama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanmay di ka'y pagpapalit. Amen. Tumayo tayong lahat. Praise the Lord. Sa oras na ito, minsan pa, ito pong ating tema for the month of July. Ito po ay hindi binigay ng Diyos para basahin natin, para malaman natin. Ito po ay binigay ng Diyos sa atin para maisagawa natin. Amen? Kaya sa oras na ito, apart from Him, we can do nothing. Wala tayong magagawa kung wala ang ating Panginoon. Kung hindi natin nadarama ang pag-ibig niya sa ating mga buhay. No? Kaya sa oras na ito, katulad nung ating last na point, upang magawa natin yung do unto others what we would like others do unto you, remember Christ again and again and again. Sino ba ang Panginoon sa ating buhay? Ano na ba siya sa atin? Tagapagligtas lang ba siya? Alam nyo, the Lord wants us to have a deeper relationship to Him. Ano ibig sabihin pag deeper? Palalim ng palalim na relasyon. No? Na nais ang ating Panginoon in every situation of our lives. Lahat ng sitwasyon na ating mararanasan, maranasan natin, madama natin na siya nga ang ating Panginoon. Sa oras ng sakit at hirap, no, sa karamdaman, siya yung ating dakilang manggagamot. Sa oras ng kagipitan, siya yung ating Jehovah Jireh na magsusupply ng lahat ng ating pangailangan. Sa ating pag-iisa, siya yung ating Jehovah Shammah na lagi nating kasama dahil sinabi niya, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Na sa oras ng ating
sabi nga ay warfare, no? O problema, mga pagsubok, na sabi ng Panginoon, siya yung ating victory. He is our Jehovah Nissi. He is our Jehovah. Siya yung ating dakilang pastol. Hindi niya tayo iiwan. No? Lalagay niya tayo sa hihimlayin niya tayo sa madamong na kung saan ay mararanasan natin yung complete rest sa Kanya. Sa oras na ito, let's remember Christ again and again and again. Sino na si Kristo sa ating mga buhay? Yumuko tayong lahat at pumikit. Panginoon, salamat for this command that you want us, Lord, that we must do unto others what we would like others to unto us, O God. This command, Lord, ay nais nyo na hakbangan na namin. Gawin namin sa aming kapwa, Panginoon. Pero alam namin ang isang katotohanan, that apart from you, we can do nothing. Wala kaming magagawa, Panginoon. Hindi namin ito masusunod kung hindi namin mararanasan ang inyong tunay na pag-ibig, ang inyong tunay na yakap, ang inyong tunay na pagkalinga, ang inyong tunay na pagpapalaya sa buhay namin, Panginoon. Lord, as we stand in your presence today, O God, sino man po, Panginoon, ay may daladala pang mga sakit, Panginoon, mga hurts, Lord, na kanilang naranasan mula sa kanilang pagkabata. Father God, through your divine presence, O God, through your manifest presence, O God, your divine power, Lord, help us, Lord, to be released, O God, na makalaya, Panginoon, ma-deliver, O Lord. At ito, Panginoon, ay mangyayari lamang if we will cast all our cares unto you. Kilala niyo po kaming lahat. Yes, O God. Thank you, Jesus. Sa oras na ito, habang ang presensya ng Diyos ay kumikilos sa ating kalagitnaan, maaaring yung paulit-ulit na sakit na yan ay hindi lamang dahil sa pangyayari, kundi ito ay noong pang mga nakaraan ng iyong buhay. Hayaan mo na ang liwanag at kapangyarihan ng Santong Espiritu ang magpaalala sa iyo. At magpakumbaba tayo sa Kanya upang mailagak natin ang totohanan, maisuko natin ang totohanan. For apart from Him, we can do nothing. Yes, Holy Spirit. Move, O God. Lord, ang mayroong mga pangit na karanasan, Panginoon, tulungan niyo pong makalaya, Lord, sa bondage na yun. Thank you, Jesus. Yes, O God. Yes, Lord. Lord, ang meron pang hindi pagpapatawad na natitira sa aming mga puso, Lord, dahil sa mga pangit na bagay na ginawa sa amin, Lord. Father, we just want to release forgiveness, O God. That forgiveness, Lord, na batay sa complete work niyo, Panginoon, the finished work, Lord, na ginawa niyo doon sa krus ng Kalbaryo. Kung kaya't kayo mismo nagsabi, forgive them for they do not know what they're doing. Oh, let the true repentance, let the true forgiveness flow over your people right now in the name of Jesus. Yes, oh God. Lord, ang nakadama, Panginoon, mula sa kanilang pagkabata, Panginoon, ang rejection sa kanilang mga magulang, rejection sa kanilang mga, Lord, mga
families, Lord. Kung kaya't ito'y daladala na hanggang ngayon, Father, let the true deliverance flow right now in the name of Jesus. Oh, Rabakarabashaka, oh, let deliverance flow. Salamat, Panginoon, for dealing to your people, O Lord. Upang, Panginoon, ang command nyo ay tunay na magawa namin. Mahakbangan namin, Panginoon. Lord, sa oras na ito, we can declare that truly kayo ang aming buhay, Panginoon. Kayo lamang ang aming pag-asa, Panginoon. Yes, O Lord. Thank you, Jesus. Oh, yes, O Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Sa oras na ito, damhin mo ang ginawa ng Panginoon, ang pag-ibig na nais niyang maramdaman natin, maranasan natin, pag-ibig na nagpapalaya, pag-ibig na nagbibigay ng tunay na kapayapaan ng puso't isipan. Yes, the Spirit of the Lord is moving. Yes, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, yes, oh Lord. Awitin natin to, ikaw ang aking buhay. Let's focus our heart, our mind to our Lord Jesus Christ. Love the Lord with all our heart, with all our soul, with all our strength. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay sa bisig mo, Panginoon. Ako ay himlay, tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit, sa piling mo, Panginoon, kailanmay di ka pagpapalit. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay sa bisig mo, ako ay himlay. Ang mga napapagod sa buhay, just let a complete rest sa presensya ng ating Panginoon. Yes, hallelujah. Siya ay umayakap sa bawat isa sa atin ngayon. Hayaan natin ang awit na ito ay awit natin para sa Kanya. Thank you, Lord. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka pagpapalit. Once more, with all our hearts, ikaw ang aking buhay, O Diyos. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Yes, Lord. Thank you, Lord. We remember your love. We remember, Lord, your grace, O God. Thank you, Jesus.
pag-ibig. Let your love flow. Let your love flow. Let your love flow over your people, Lord. Yes, oh God, ang naghahanap ng pagmamahal, Panginoon. Ipadaman niyo ang pagmamahal niyo sa amin, Panginoon. Yes, oh Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, oh Lord. Ikaw ang aming buhay. Ikaw ang aming buhay, ang aming pag-asa. Yes, oh God. Thank you, Lord. Sa bisig mo, Oh, Panginoon, ako ay hihinay. Tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka magpapalit. Habang nagaan ang instrument, hayaan natin na tayo makipag-usap sa Panginoon. Ang iyong kanang kamay ay lagay mo sa iyong puso. Makipag-usap ka sa Kanya ngayon. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, salamat sa pag-ibig niyo sa amin na gayon na lamang. Salamat sa pagpapatawad niyo sa amin, Panginoon. Salamat sa pagbabago niyo sa amin. Salamat na mula sa kadiliman, inilipat niyo kami sa kalinagan. Salamat, Panginoon. Ikaw ang aming buhay, ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming pag-asa. Kung wala ka, Panginoon, wala kaming magagawa. Hindi namin magagawa ng mabuti ang aming kapwa, Panginoon. Sa sarili lamang namin, Lord, kakayahan. We need you, Lord. Oh, yes, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, thank you, For the last time, sabihin natin sa Panginoon, Ikaw ang aking buhay. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay hinay. Tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y magpapalit. Sa piling mo, Panginoon. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y magpapalit. Panginoon, marami pong salamat sa inyong yakap, sa inyong pag-ibig. Salamat, O Diyos, sa inyong mayamang biyaya, Panginoon, kaawaan, kahabagan na patuloy naming nararanasan sa kapatawaran, Panginoon. At dahil dito, Panginoon, magagawa namin ang mga bagay na nais niyo na gawin namin para sa aming kapwa. And we know, Lord, na lahat ng aming ginagawa, kung ito'y para sa inyo, you are our exceeding great reward.
Thank you, Father. At sa oras na ito, receive all the glory, the honor, the praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Amen. God bless. Amen. So dadako po tayo sa atin pong pagbibigay. Amen? Ba't pag pagbibigay tahimik? Amen? Sino po ba excited magbigay? Amen. Kasi po pag excited ka magbigay, ibig sabihin you're expecting something. Amen? Kasi when sabi nga po, there's a season for everything. Amen? Pag ikay nagtanim, may darating din ng panahon, ikay aani. Hello? Amen. So tako po tayo sa ating pagbibigay. Buksan ko lamang po itong 2 Samuel 24, verse 24. Sa natural po, when we don't plant, we do not have a harvest. Tama po ba? It's natural. Hello? Pag di ka nagtanim, hindi ka aani. Pag hindi ka magtrabaho, hindi ka sasahod. Hello? Amen. In spiritual po, when we do not plant, amen, sa atin pong pagbibigay para po sa gawain ng Lord, sabi po sa Malaki chapter 3, we do not expect a harvest. Hello? Amen. Sabi po sa 2 Samuel 24:24, sabi dito, then the king said to Arauna, ito po si Arauna may hari po ng threshing floor. Kasi may commandment po ang Diyos kay David to build an altar. Kasi dumaranas po sila ng pagsubok, dumaranas sila ng salot during their time. So ang commandment ng Lord is to build an altar. So nakakita po si David sa lote po ni Arauna. Remember po si David, hari po dito. Amen? So sabi ni Arauna sa kanya, bigay ko na lang sa'yo, wag mo nang bayaran. Pero sumagot po itong si David, sabi niya po, ito po yung puso po ni David. Sabi niya, no! Hindi siya pumayag. Pag sinabi ng Diyos, wag mo nang ibigay yung tithes mo, papayag ka? Hello? Hindi. Sabi dito, no, but I will surely buy it from you for a price. Dahil, ang sabi niya, nor will I offer burnt offerings to the Lord my God, that which cost me nothing. Pag nagbigay po tayo, may halaga ba yan sa atin? Hello? Huwag ka daw magbibigay na walang halaga sa'yo. Lord, ito lang po laman ng bulsa ko, yung mga tumutunog-tunog. Ayaw mong laliman, yung walang tunog. Amen? Sabi niya, do not give unto the Lord that which costs you nothing. Kaya do not expect a great harvest pag hindi naman yung best. Remember po ang mga farmer, kasi po nagtrabaho po ako sa bank. Pag nakakausap ko yung mga farmers, pag umaani sila, hinihiwalay nila yung magagandang seed. Para sa next planting season, yun ang itatanim nila. Tama po ba sa mga nasubukang magtanim? Hello? So sa atin din po, you want a great harvest, you must separate the best seed. Remember that God is a giver ng bread at saka ng seed. Amen? Basahin ko lamang po itong sinabi po dito, itong side notes po dito. Sabi doon, first, it should be our best. Hello, pakinggan po natin. It should be our best. When we give God our best, we are in a position to expect His best back into our lives. Kaya do not expect best sa buhay mo if you do not give the best. Remember po, God has given us the best of heaven. Sino po yun? Ang ating Panginoong Jesus. Because without the best sa langit, wala po tayong salvation. Hello? Next, second, we should give to God first.
Una, sa mga Hudyo po during their time, kaya po meron tayong tinatawag na first fruit. Di ba po ang first fruit sa tithes? Yung first fruit, yung unang aanihin nila, lahat yon ibinibigay sa Lord. Amen? Second, we should give to God first. The very first thought in our minds after we have received something should be how we can give a portion to our harvest to the work of the Lord. Ulitin ko, the very first thought in our minds. Kasi minsan po, may preconceived ideas na po tayo. Hello? May kausap po ba ako? May laman na agad yung isip mo. Sinarado mo na yung kaisipan mo pag nagsalita ang Panginoon. Hindi mo na siya pinapapasok. Remember po, sabi po ni Reverend Stella kanina, may prepare siyang outline, pero kinabukasan, binago ng Lord. Ibig sabihin, her heart is open to the revelation. Amen? So, ganun din po tayo. Although meron ka ng nakalaan na ibibigay sa Lord, pero ang tanong, pag nagsalita ba ang Diyos, baguhin mo yan. Are you willing to give? Willing ka pa rin bang bitawan yan? Amen? The very first thought in our minds after we have received something should be how we can give a portion to our harvest to the work of the Lord. At pangatlo, our giving should be generous. Freely from our heart and without expecting anything back from the one to whom we give. Kasi pag nagbigay ka ng regalo, bigyan kita regalo, pero sa birthday ko, bigyan mo din ako. Ganun po ba tayo? Hello, may kausap po ba ako? Kapag nagbigay ka, huwag ka mag-expect something. Kasi minsan po, out of obligation, kaya po tayo nagbibigay. Hello? Kailangan ko ibigay ko yung tithes kasi may inaasahan ako next month na babayaran eh. Kaya kailangan ko magbigay. Kasi kung walang ipon, hindi ako magbigay, baka hindi ko mabayaran to. Pero sabi po doon, when we give, do not expect in return. Amen? Kasi alam ng Diyos yung pangangailangan mo eh. Kasi kaya minsan, nagbibigay tayo out of obligation. Hello? Dahil kailangan. Kasi yun yung tinuro sa amin. Amen? Alam ng Diyos, sabi ng Bible, bago pa man sabihin sa Panginoon, alam na niya ang pangangailangan mo. Amen? As Jesus said to His disciples, freely you have received, freely give. Amen? So sa atin po ngayong umagang ito, yun po bang ating pagbibigay ay meron po bang halaga sa atin? Kasi do not give kung wala pong pagpapahalaga yan sa buhay mo. Amen? Tulad po ng sinabi po ng kwento po ng ating Panginoong Jesus, yung babaeng balo at yung mayaman na nagbigay. Ang sabi po ng Bible, sabi po ng ating Panginoong Jesus, sino yung nagbigay na mas malaki? Hello? Yung balo. Bakit? Kasi po yan, buhay na po niya yung binigay niya. Kasi yun na yung last niya eh. Yun na yung kakarampot na meron siya. Pero ibinigay pa rin niya. So, ganun din po sa atin, mga magulang, mga kapatid. Amen? Kaya minsan, we're expecting something from God. Lord, ang tagal naman ng pinapanalangin ko, ang tagal naman nung hinihintay ko sa'yo. Pero hindi tayo nag-a-act. We do not have a step of faith. Hindi po tayo humahakbang. Hindi po natin binibigay yung pong ating parte para maranasan po natin yun pong pangako ng ating Panginoon. Amen? In natural, do not expect harvest if you don't plant. Tama po ba? Tapos nagre-reklamo tayo, bakit merong salot? Parang laki naman ng sahod ko, ba't parang nawala lang? Ba't parang hindi sumasapat? Ang sabi ng Bible eh. Di po ba? I will rebuke the devourer. Kaya hanggat hindi mo binibitawan yung para sa Panginoon, expect a devourer in your life. Hindi po sa, dahil yun po sinasabi ng banal na kasulatan. Hello? Wala na po akong kausap. Amen? Kasi merong devourer in spiritual. Amen?
Kaya meron pong way ang Panginoon para ma-rebuke po yung devourer na yan. Kaya huwag tayong magrereklamo sa Lord pag meron devourer sa buhay natin. In many things, in many areas of our lives. Amen? Pakahirap tayo magtrabaho pero parang kulang. Double time na tayo sa work natin but parang kulang pa din. It's because may devourer. Amen? Marami po nagte-testify when they offer their gifts sa ating Panginoon, yun pong tithes and offering po nila, na-expect po nila yung harvest na para sa kanila. Amen? And I pray na lahat po tayo, maranasan din po yon. Amen po ba? God is not interested in our money. Hello? Kasi sabi po ng banal na kasulatan, even the ravens, even the animals, God can use to support ang kanyang mga lingkod. Just like what God did to, I think, Prophet Elijah. Tama po ba? Kung di ako nagkakamali. He used ravens para pakainin. Ibig sabihin po, kasi po may nabasa po ako sa comments sa Facebook. Kaya lang daw tayo mga Kristiyano nagbibigay, pinapataba natin yung tiyan ng pastor. Ewan ko nabasa niyo yun. Isang comment. Ba't daw may tithes pa ngayong panahon natin? I think siguro po isa yun sa mga ni Eli Soriano, katuruan. Kaya nag-comment yung isang tagasunod niya doon. Sabi niya, pinapataba lang daw ng mga tao yung bulsa ng pastor. Amen? Pero actually po, hindi kailangan ng Diyos yung pera natin. It's for our own good. Hello? Amen po ba? Kasi kahit sino po pwedeng gamitin ng Diyos in order to provide the needs of our leaders, of our pastors. God can use other people to provide the needs of this church. Hello? Pero bakit binibigyan po tayo ng parte? Para tayo po ipagpalain ng Diyos. We cannot outgive Him. Hello? Hindi po natin pwede ipagmalaki yung meron po tayo. Dahil anytime, pwedeng kunin ng Diyos yan. Yung lakas mo, yung resources mo, yung buhay mo, yung kayamanan mo, sa isang iglap, pwedeng kunin ng Diyos yan. Hindi mo alam anong mangyari bukas. Tulad po ng isang narinig ko na isang testimony. Sabi niya, mayaman ako, marami akong pera, umiyak siya. Pero dumating yung tsunami sa bayan nila, kinabukasan, walang-wala siya. Hello? Sa Japan po, isa pong, I think, Pilipina. Mayaman siya. Sabi niya, wala ang buhay pag kinuha ng Diyos yung resources mo. Hello? Kaya mahalaga po ngayon pa lang nag-i-invest na tayo para sa Panginoon. Amen? Tayo po'y manalangin. Aming Ama, salamat po sa umagang ito na nandirito po kami sa bahagi na kung saan sabi mo sa iyong salita na you will open the floodgates of heaven, the windows of heaven, and pour out so much blessing sa aming buhay. Lord, our tithes, our offering, amin po itong inialay po sa inyo. Dahil ito, Panginoon, ay hakbang na kung saan nais mong pagpalain po ang bawat isa po sa amin. Salamat po na dalangin po namin na magamit po ito para sa iyong kaluwalhatian, magamit po ito para sa karapat-dapat na paggamitan, Panginoon. At salamat po for blessing each and every one na willing to give what is due to you, Panginoon. Salamat po. We honor you. We glorify you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. A thousand times I fail, still your mercy remains. Should I stumble again, still I'm caught in your grace. Everlasting, your light will shine right on. Faith's never ending, your glory goes beyond all faith.
heart of losing myself in bringing you praise everlasting. Your light will shine when all else fades, never ending. Your glory goes beyond all fame. My heart and my soul, I give you control. Consume me from the inside out, Lord. Let justice and praise become my embrace, to love you from the inside out. Everlasting, your light will shine when all else fades, never ending. Your glory goes beyond our fame. The cry of my heart is to bring you praise from the inside out, Lord. My soul cries out, Lord. Your will above all else, my purpose remains. The art of losing myself in bringing you praise everlasting. Your light will shine when all else fades, never ending. Your glory goes beyond all fame. Yeah. My heart and my soul, I give you control. Consume me from the inside out, Lord. Let justice and prayer become my embrace, from the inside out, everlasting. Your light will shine when all else fades, never ending. Your glory goes beyond all fame, and the cry of my heart is to bring you praise from the inside out, Lord. My soul cries out, everlasting. Your light will shine when all else fades, never ending. Your glory goes beyond all fame, and the cry of my heart is to bring you praise from the inside out, Lord. My soul cries out from the inside out, Lord. My soul cries out, Lord. Praise. Amen. So, this time po, for 15 minutes, can we find our group para po mag-share tayo what we have received from the Lord this morning. So, at least po, 3 to 4 lang po per group para po lahat tayo ay makakapag-share ng mga na-receive po natin. So, nanay sa nanay, mga youth sa youth, tatay sa tatay. So, let's find mga young pro, magkasama-sama din po kayo para po, let's have a short fellowship with one another bago po tayo maghiwa-hiwalay maya-maya. Sige po, so at least 3 to 4 lang po para makapag-share lahat. Kasi pag marami po, abutin po kayo ng 15 minutes lang po tayo para hindi po walang makaskip. Lahat po tayo ay mag-share po sa bawat isa. Sige po, let's find our groups para po
fellowship po tayo even for a while.
Praise. Amen po. So last 1 minute. Be sure na mag-pray na po kayo sa inyong group kung lahat po ay nakapag-share na. So, please do pray for your group po. Kahit may isang na lang po, mag-pray sa inyong grupo. Amen. Amen. Praise God. So, ayan. So, purihin po ang Panginoon. Pwede po tayong bumalik po muna sa ating mga upuan. We will have some announcement lang po. At bago po natin ipakita yung mga announcement natin, we just want to acknowledge po ang ating mga first-time visitors. Mga dinala po ng Panginoon, ang kanilang paniyapak para po makasama natin silang sumamba at magpuri po sa ating Diyos ngayong umagang ito. Si Bernadette Marticio, nandito po ba siya? Ayan, praise God. So, ganun din po si Francia Marticio and si Angel Marticio. Pwede po bang lumapit po kayo dito sa unahan? We just want to acknowledge you po. We just want to, ayan po. So, pwede pong samahan po sila dito ng ating mga ushers. Meron po bang hindi natawag na mga first-time visitor po? Na ngayon, ayan. So, mag-iina po kayo. Ayan, praise God. So, welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church. Wala po tayong ibang tinataas sa lugar na ito, kundi ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. At pagpe-pray po kayo ni Rev Stella sa pagkakataon pong ito. Praise the Lord. Praise God dahil hindi aksidente na kayo ay dinala ng Panginoon dito. May purpose siya sa buhay nyo. Nais ang Panginoon na habi nga ay naroon na sa pamagitan ng kanyang pag-ibig, maranasan nyo ang kanyang pagkalinga, ang inyong, habi nga ang kanyang provision, no, sa inyong mag-iina. Mag-iina kayo? Praise the Lord. Malaki pa yung anak mo sa iyon. Praise God. Sige. Panalangin natin sila. Salamat o Diyos sa buhay ng aming mga kapatid na narito. Father God, salamat sa pagka-aksidente na dinala niyo ang kanilang mga yapak sa lugar na ito upang makilala kanila sa isang malalim, personal at bibliang kaparaanan. Father God, continue Lord to open their hearts, so Lord, nahayaan niyo Panginoon na ang kaligtasan na ini-offer niyo sa mga tunay na lalapit sa inyo, tatanggap sa inyo bilang Panginoon tagapagligtas, ay maranasan nila Panginoon sa kanilang mga buhay. Hindi lamang ito magiging umpisa, kundi ito'y magiging Lord, hindi ito magiging huli, Panginoon, kundi magiging umpisa lamang ito na hanapin kanila, Lord, upang naroon sa kanilang mga buhay, mapatunayan nyo sa kanila na sila ay tinawag at pinili nyo sapagkat mahal na mahal nyo sila. Salamat po. Continue to bind them, O God, with your love that cannot be broken. And open the door of salvation unto them, O God, even into their family. Father, into your hands, we entrust their life. Lord, hayaan niyo na magkaroon sila ng divine encounter sa inyo, Panginoon. Maranasan nila na kayo nga ay Diyos na buhay, makapangyarihan sa lahat na nagbabago ng aming mga buhay. Maraming salamat. We honor you, we praise you, we bless you in Jesus' name. Amen and amen. Thank you. Amen. Can we all stand up at i-welcome po natin sila. Ipadama po natin ang pagmamahal ni Lord sa buhay po nila. Praise God. Welcome po. Welcome. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya.
Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y mangunguna. Habang may pag-ibig magkaisa. Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos sa inyong mga buhay. Thank you po. Ayan. So, tayo po ay makaupo muna po sandali para po sa ating mga announcement. Ayan. So, this coming Wednesday, Thursday, Friday po, we will have our VPS para po sa ating mga bata. We're inviting po lahat ng mga kids natin, ages 5. 5 po ba? Or 4 po? 5. So, 5 to 12. So, yung mga kids po natin, lalo na sa mga parents, dalhin po natin sila dito sa Wednesday, Thursday, Friday po ng 8 o'clock to 11 po ang kanilang Vacation Bible School. Okay po? So, kung meron po kayong mga kapatid or pamangkin, you can bring them here. At pwede po ba na magpa-register po tayo kay Sister Aiza, Ate Aiza, taas po ang kamay. Ayan. Para po makita natin ilan yung mga kids po natin na pupunta po sa Wednesday, Thursday, Friday. Or pwede din nyo pong isend yung names po sa GC para advance po magawa na po natin sila ng mga IDs. So, we're encouraging din po, if you have the heart na maging part sa, ino-open po natin sa mga gusto pong magbigay ng food ng mga bata, or if you want to be part naman po, kasi po every graduation po nila, ang tina-target po lagi natin is mabigyan po sila ng school supplies kahit papaano po. So, if you want to be part, ayan po, you can send it to our BPI savings account or sa GCash po ng church. Paki-screenshot na lang po and paki-send po sa atin para po makita natin kung sino po yung mga nais na maging part po. Even hindi po tayo magtuturo, but we can be part of it by yun nga po giving our finances po para po sa mga bata. So, ayan po sa mga gusto pong mag-sponsor, either kung gusto niyo po magdala na lang ng school supplies, ayan po, you are very much welcome din po. Or kung gusto niya naman po na monetary blessing na lang po, ayan po, yung mga malilikom po natin ay ibibili po natin ng mga notebooks, papers, pen, or mga pencils para po sa mga bata. So, this coming Sunday po ang kanilang graduation. So, kaya po yung mga in-announce na din po ni Sister Lynn sa kids dahil siya po ngayon ang ating teacher ng mga kids. So, in-announce na rin po sa mga bata. So, sa mga magulang po, don't forget na dalhin po natin sila this coming Wednesday, Thursday, Friday. Amen? Ng 8 a.m. to 11 a.m. ang kanila pong Vacation Bible School. And then Saturday po, magpa-practice po sila ng kanilang presentation. Sa Sunday po, sila po ang ating special number. Kaya po, ayan po, we know na bago po sila muli sumabak sa kanilang mga eskwelahan, we believe na nais po ni Lord na ma-equip po ang ating mga bata. Amen? Para po, kumbaga, maging light and salt po sila at patuloy na ang wisdom po ni Lord ang manguna sa buhay po ng mga bata, mga kabataan po natin. So, ayan, again po, ang ating VPS this coming Wednesday, Thursday, Friday po. Kaya po sa mga bata, ages 5 to 12, you are very much welcome po. So, another announcements po natin. Ayan, yung ating pong
and join. Meron lang po tayong registration na 500 para po sa food natin. And even, I think, sa accommodation po kasi ito po ay sa August 2 and 3. Ayan po, gaganapin po sa ating church sa Block 6, Calapan, Oriental Mindoro. So sa mga hindi pa po nakakapunta ng Calapan at you want to come and join us, you are very much welcome po. So ayan po, darating din po yung mga pastors natin from Jensen, from CDO, sa Alaminos po, sa Zambales, dito po sa Parañaque, sa Camellia, sa Ghana, at sa yung mga iba't ibang satellite churches po natin. It is our first national gathering po. So, if you want to come and join, ito po ay, especially po if you are a leader or a worker, you are very much welcome po to join. Ayan. And, ayan po, don't forget to like, follow, subscribe our Jesus Be Lifted Up Church Facebook page at atin pong YouTube na J Blue Church para po mabalikan natin yung atin pong mga previous teaching, preaching po. Ayan, so meron pa po ba? Okay, so wala na po. Ayan po ang ating mga important announcements. So again po, binibigyan po natin ng reminder yung ating pong VBS. Baka po kasi makalimutan natin. So sa mga may anak po dyan, ilagay nyo na po sa calendar nyo, i-alarm nyo na para hindi po natin makalimutan na this coming Wednesday, Thursday, Friday po ang ating pong VBS. Dahil po pasukan na nung iba next week. Tama po ba? So kaya po bago sila pumasok, bobombahin po muna natin sila ng salita ng Diyos para hindi po sila mananakaw ng kaaway. Kaya po, ayan po ang ating mga announcements for this day. Purihin po ang Panginoon for what He has done today sa ating pong kalagitnaan. Inaaniyayahan po ang bawat isa na tayo po ay tumayo. Patuloy na magpasalamat, magpuri sa ating Diyos dahil tunay nga po na dakila ang ating Panginoon. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's even Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. Because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Because of what the Lord has done for us. Give thanks. Tayo po ay manalangin. Lord, salamat sa linggong ito, Panginoon, na dinala mo ang iyong mga anak, Panginoon. At salamat, Panginoon, sa mga salita mo na narinig namin, Panginoon. Huwag naming hayaan, Panginoon, na ito'y mapakinggan lang namin, Panginoon. Bagkus po ito, Panginoon, ay dumiretso sa aming puso, Panginoon, at makita sa aming mga buhay, Panginoon.
Lord, salamat sa mga anak mo na dumalo, Panginoon. Kung paano mo sila, Panginoon, iningatan, Panginoon, na makapunta dito, Panginoon. Lord, ingatan mo rin sila, Panginoon, sa kanilang pag-uwi, Panginoon, Lord God. At ingatan mo sila, Panginoon, sa buong linggo, Panginoon, na tatahakin ng aming mga buhay, Panginoon. Lord, sa susunod na linggo, Panginoon, ibalik mo sila, Panginoon, sa iyong bahay, sambahan, Panginoon, Lord God. Salamat, Panginoon, sa iyong mga salita, Panginoon. Ito ay aming magamit sa aming mga personal na buhay, Panginoon, Lord God. Tinataas namin, Panginoon, ang aming pag-uwi sa umagang ito, Panginoon. Lord, binabalik namin sa iyo ang mataas na papuri, mataas na pasasalamat sa pangalan mo, Jesus. Amen. Praise and glory, honor and strength unto our God, your matchless, endless, love unrestrained. This is our God, in every trial, sing, hey,